Dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Bawat pangarap na hinahanap, Dahil sa'yo. maaaring nating matupad. Pagsisikapan upang makamtan, pagkat may kagabay Ang buhay ay nagkaroon ng liwanag na puno ng pagmamahal at ng pag-asa. bagong henerasyon. Kami ang katwang sa kinabukasan. Ang bagong henerasyon parties ay naniniwala sa galing, husay at kakayahan ng bawat kababaihan. Kapag babae inangat, buong pamilya aangat. Puso, bagong henerasyon. Kailan may di ka